mamamatay pa ata yung itim, no? Yan na, yung ganti ng api. Yan na. Yan natin, no? Babalikan talaga ng tigre, oh. Nako, mabilot pa siya. Mabilot pa siya mga adik. Mura kalaw. Kala ko pa naman lalamang ka na. Agad. Yun na. Yun na. Nakama ulit. Wala pala sa hangin kumagat, no? Dito mama. Yun na. Nahuli na yung itim doon mga adik. Tinamaan yung itim. Tinamaan din yung pulang tigre pala. Tingnan natin yung mga winner natin na baro. Kubas na. Sige, isa pa. Sabi, no? Uy, babalik pa. Wala ka. Kaagatan pa din. Sige. Mahabang mga gagamba to mga adya. Mga oversize na gagamba to, no? Na matanda na. Mga pang derby size na. Wala ka, sige. Naagat na naman sa paa yung tigre, no? Matatandang gagamba talaga to. So pag ganyan mga adya, no? Papabor-pabor na lang tayo. Nakaagat yung hagat ito. Nakaagat ito. So 1, 2, 3 yan mga adya. Panalo to, no? Pabor-pabor talaga yan kasi parehas mahina yung gagamba, sino nakakagat. Yan, kino-continuous na ba, ano? So, panalo na natin yung brown natin doon mga kadi. Kahit maganda tong tigre, panalo yung brown, no? So, yun lang. Sana nag-enjoy pa rin kayo, no? Gandang gagamba kasi nalumaan na sa amin. So, next fight tayo, proceed tayo.